Hello guys, magandang buhay sa inyo. Um, Ito namang bagong video ko ngayon ay isa rin sa mga nangyayari sa amin on board cruise ship. May mga time na kailangan ng rescue. Ito ay helicopter rescue. So merong mga time na may pasahero o crew na nangangailangan ng atensyon o medical attention sa labas. So, sa totoo lang sa barko, meron kaming doktor, mga nurse. Pero sa pangyayaring ito, siyempre, kailangan talaga nito ng mga medical attention na katulad ng, siyempre, kailangan may mga aparatos na to. At saka kailangan ito ay talagang mabantayan sa ospital. Ayan. Kaya dito naman sa mga ganitong pagkakataon, tumatawag kami ng mga rescue para kunin ang tao dito sa barko o pasahero. Ayan. Kaya helicopter rescue ngayon ang ating topic. So guys, panoorin nyo to. So sana maganda matapos nyo itong video at may matutunan kayo kung paano paraan ng paano ginagawa itong helicopter rescue, kung ano ang ginagawa ng mga crew dito. Ayan, ano mga proseso niyan. So guys, panoorin nyo lang ito. Dapat sinigasan ng helicopter na doon sa proa. Hindi nga alam ba? Matapatayan ako rin. Coming. Wow. Okay, how's that? All right, awesome. Okay, so before we take you out there and get you ready to go up in the helicopter, I'm just going to tell you a couple things just safety-wise, okay? When we bring you out there, I'm going to have you ready to go. I'm going to have these cables right here, and they're going to send down the hook to the helicopter. I'm going to connect it to these two cables. I'm going to lock it so it's not going anywhere, you're not going anywhere. And then I'm going to send the litter up to the helicopter. And it's going to get a little windy, okay? Just keep your eyes closed as you're going up if you feel them getting wind in them or anything like that. And then there's a great team up there that's going to help bring you in. Is there a nurse with her that's going to go with her? Okay. I think what I'm going to do is I'm going to send you up first in the basket. So I'll have them send the basket. You've done this before? Yeah. All right, there we go. So we'll send the basket, real quick basket. Once you've ridden in the basket before,
All right, Ann will be right back for you. Priscilla, and You have my put it here. I put it here. Oh, it's there. If you can fit it in your backpack. Does it just have medication in it? no, Or personal effects? Okay. So, ayan guys, siguro meron sa inyong nagtatanong na bakit merong naka-jacket na kulay orange na makapal. So, sa mga hindi nakakaalam, ito ay tinatawag na fireman suit. So, ayan, may kita nyo, may helmet. So, ito ay standard na talaga na pagka ganitong may helicopter rescue, meron na tayong fireman na nakaabang dyan na just in case na may mga maging problema, ready na sila. Diba? Magkasunog o yung helicopter mabangga, diba? Magawa ng damage sa barko, ready na ang mga crew o na fireman namin sa mangyayari. At isa na rin sila sa tumutulong para doon sa mga ire-rescue ng helicopter. So, sila na rin, kami ang nag-a-assist doon sa may karamdaman na ilalabas. So, ganun yun. So, sana guys, may natutunan din kayo na kung paano nga nangyayari yung mga ganitong klaseng rescue sa isang barko.
So okay guys, sana nagustuhan nyo itong video at sana ay paki-like na rin at subscribe at paki-share na rin sa inyong mga kaibigan at salamat at thumbs up na tayo. Okay guys, see you next video.